ngayon hindi na. Alam mo miss kita, lagi kita nung nabangunit lumabas pa. Ang pag-ibig mo nakalot pa. Gibarugan niya kay. Wala na video. Pakita ni mo kagwapo noon sabi ka. Delia diri yun, in love nagsamot. Oh. Ang Xerox copy kay Manoy Lok. Grabe si Lok, pag Xerox copy kayo. Taratas kilid doon nagtagay. Muna siya ipikto, muna. Siya nagkanta, mo sa mo'y nagmaoy. Nay, grabe hagi noon. Madalas mo ako sa alam mo miss kita, lagi kita nung nabangunit. Madlo ko din, ako matungkot yan eh. Hello, my love, kumusta ka? Tora! Oh. Oh, Tora! Ah! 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 Hila kuntir. Naisab si Tuso, no? Basta ang doktor gali lagi. Ang doktor lagi meeting. Usap po ning usa. Yamat. Patuka di ay. Ako sa isip mo, may sakit na ba? Ako sa puso mo. Hello, my love, kumusta ka? Oh, og sa dihang natapos na ang ilahang orasyon. Oh, di ba? Ah.